Hi mga madi, mag-unbox ta sa tong Shopee sa mga tripod. Okay. Unbox ta madi ha, nira madi. Mention tripod madi. Mag-unbox ta sa tong order nga Shopee. Struggle ba ni? Tadang! Uy, papadi ay. Tadang! Struggle ba? Ba't ang tagal? Ano ba yan? Tara! Oops! Hinay. Tara! Oops! Hinay. Baka madamage. Patay tayo sa may-ari nito. Oops! Tadang! Yan guys. Yan na yung order nyo. Tingnan nyo. Yan. Anong kulay nito? Tingnan natin ang kulay nito. White light to girl. Nasaan yung pink? Uy. No. Okay, dark green to. Tapos ito dark green. Ito ka dark green rin. White to white. Ito is white. Tapos ito is dark green. Nasaan ba yung pink? White din siya. Oh, ito na yung pink. Sige, bubuksan natin yung akin. Yan. Akin na yung bubuksan. Ay! Ang hirap talaga na kapag ikaw lang nag-isa. Magbubukas ng Shopee mo. Yan. Tadang! Open. Yan. Wow, ang ganda ng pink, guys. Wow, like it. Paano ito siya gamitin, guys? Ito yung, chargeable yung ilaw, guys. Oh, yan. Yan yung ilaw. Ano siya? Hayag, mas mahayag pa yan. Tapos, pangatlo, off na siya. Tapos, ito yung Bluetooth. Ayun. Tingnan natin paano tanggalin yung Bluetooth. Okay. Ito lang ito. Yan. Yan. Tapos, matatanggal na yung Bluetooth. Yan. Tada! Tingnan natin yung Bluetooth is chargeable ba yung Bluetooth. Ay, hindi siya chargeable yung Bluetooth, guys. Ayan, no. Parang hindi chargeable yung Bluetooth. Ano lang yung chargeable dito? Yung light lang. Yan. Yung light lang yung chargeable. Yan. Ay, nakugat. Na-struggle na ako. Na-struggle na talaga ako, guys. Kasi, paano? Ako lang mag-isang gumawa nito. Wala akong kasama. Yan. Ayun. Tadang! Yan. Tingnan natin. Kung maganda. Oops. Nahihini lang guys, baka masira. Paano pa yan? Bagong bili tapos masisira lang. Sayang naman. Ito guys, ito yung pink. Tapos, yung iba white. Tsaka yung iba is dark green. Ubos na kasi yung black eh. Yung kulay na lang natitira.
Yan. Sige, bye.